Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sandro. Taong 1970, Baclaran, Pasay. Itong mga panahong ito, kakaluwas lang ni Sandro sa Maynila. Pinapunta siya roon ng kanyang ama upang makatulong sa negosyong pinapalaki ng kanyang tiyuhin. Dahil sa nakapagtapos na siya ng sekundarya at pangarap niya talagang madapo sa Maynila, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na sumama pa sa kanyang kamag-anak na pupunta doon. Sa mga unang araw ni Sandro sa Maynila, naging maayos ang lahat. Wiling-wili siya sa lugar na yon sa kadahilan ng napakaraming tao ang kanyang mga nakikita sa bawat araw na dumaraan. Dahil sa dami ng trabaho noong ginagawa nila Sandro, linggo lang talaga ang kanyang libreng oras. Hindi pa yun buo sa kadahilan ng sinasamahan niya pa ang kanyang tiyahin sa pagsisimba tuwing umaga. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa hanggang sa napaglipasan na siya doon ng buwan at taon. Ayon kay Sandro, kahit matagal na siya sa Maynila, hindi niya pa rin nararanasang maglakbay ng malayo at pumasok sa mga malalaking gusali. Dagdag pa niya, bagaman maraming tao sa lugar at medyo mataas na ang antas ng teknolohiya, meron pa rin siyang nararamdaman katulad ng mga kakaibang pagpaparamdam na kanyang naranasan sa probinsya. Hindi naman niya ito gaanong pinapansin sa kadahilan ng hindi ito nakakalapit sa kanila. Isang araw, niyaya si Sandro ng kanyang tiyahin patungo sa simbahan doon sa Baclaran. Dahil sa libre ang kanyang oras at nakagawian na nila ang bagay na yon, kung kaya't hindi na siya nakatanggi pa. Kahit papaano, natutuwa naman noon si Sandro sa kadahilan ng malilibang na naman niya ang kanyang sarili sa pagsilay sa mga nagsisigandahang dilag na naroon sa simbahan. Pagdating nila sa lugar na yon, agad namang naghanap sila ng mauupuan malapit sa altar. Doon ay nag-umpisa ng magrosaryo ang kanyang tiyahin na siya namang iniwan niya muna panandalian. Bale, nakahiligan na niya noong lumabas ng simbahan sa tuwing hindi pa ito nagsisimula upang maghanap ng mga makakainan sa paligid. Habang kasalukuyang nakaupo si Sandro sa hagdan, panay naman ang kanyang pagsipat ng mga taong nagsisidatingan. Maya-maya pa, biglang naagaw ang kanyang atensyon ng isang lalaking dumaan sa kanyang tabi. Nang maamoy niya itong medyo malansa at halos amoy lupa na. Pagsilay doon ni Sandro, gulat na gulat siya sa kadahilan ng maayos ang tindig nito at meron itong magarang kasuotan. Hindi naman siya noon napansin ng lalaki, gawa ng nagmamadali yung pumasok sa loob ng simbahan. Dahil sa naramdaman noon ni Sandro, kung kaya't dali-dali din naman niya itong sinundan. Pagdating niya sa lugar na kinaroroonan ng kanyang tiyahin, doon niya nakita ang lalaking nakaupo, di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Nakatitig ito sa altar ng simbahan at parabang meron itong inuusal-usal sa mahinang tinig. Matapos itong masipat ni Sandro, hindi na niya ito pinansin, gawa ng alam niya sa kanyang sariling malinis ang lalaking yon. Maaaring nagkataon lamang ang kanyang mga naamoy noon sa kadahilan ng halo-halo ang mga tao sa labas ng simbahan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na dumating ang paring mangangaral sa lahat ng dumalo ng misa. Bale, umupo na siya noon sa tabi ng kanyang tiyahin dahil alam niyang mag-uumpisa na. Maya-maya pa, narinig na nga nila ang pagsikantahan ng mga koro na siyang hudyat para sila'y tumayo. Habang nasa kasagsagan sila ng pakikinig, muli na naman niyang naamoy ang amoy lupang baho ng balat ng lalaki. Pilit na niya itong hindi pinapansin sa kadahilan ng marami na siya noong katabi.
Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, mas lalong tumataas ang pagdududa ni Sandro sa lalaki. Pagdating sa puntong luluhod na sila para ipanalangin ang kani-kanilang mga sariling intensyon, bigla naman siya noong kinabahan nang marinig niya ang napakalalim na boses ng lalaki. Meron itong inuusal-usal sa kanyang sarili gamit-gamit ang dialektong hindi pamilyar sa pandinig ni Sandro. Dala ng kanyang kuryosidad noon, ninais niyang sipati ng bahagya ang lalaking yon upang makita niya ang kasalukuyang inaakto nito sa loob ng simbahan. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong naglalaway habang patuloy na nag-uusal. Meron itong hawak-hawak na isang rosaryong kulay itim na halos wala kang mararamdamang kabanalan sa bagay na yon. Matapos niya itong makita, bigla naman niyang ibinaling sa ibang bagay ang kanyang paningin dahil napansin niya itong papatingin din sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na dahan-dahang nabibingi si Sandro nang marinig niya ang paulit-ulit na pag-usal ng lalaki. Sa pagtatapos ng misa, lumabas siya noon sa simbahang hindi komportable at parabang napakabigat na ng nararamdaman niya. Pagdating nila noon sa kanilang tahanan, dali-dali namang humiga si Sandro para magpahinga. Hindi na niya sinabi sa kanyang tiyahin ang tungkol sa bagay na kanyang nakita upang kahit papaano'y hindi ito mag-alala para sa kanya. Sa pagsapit ng gabi, ninais ni Sandrong lumabas ng kanilang bahay upang magpahangin. Kasama niya noon ang iilang trabahador sa kanila para naman hindi mag-alala ang kanyang tiyahin. Habang nakaupo sila noon sa gilid ng kalsada, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap at pagbibiruan. Aliw na naman noon si Sandro hanggang sa dumating ang puntong muli na naman niyang naamoy ang baho ng lalaking nakita niya sa simbahan. Pagsilay niya sa buong paligid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong naglalakad papalapit sa kanila. Nakatalukbong yon ng isang itim na tela sa kanyang ulo, kung kaya't hindi agad nasipat ni Sandro ang pagkakakilanlan nito. Magandang gabi mga iho. Bakit nasa labas pa kayo? Gabi na. Bungad na wika ng lalaki paglapit nito sa kanila. Nang marinig naman nila Sandro ang sinabi nito, tila ba hindi nila ito nagustuhan sa kadahilanang malalaki na sila at hindi na mga bata. Bakit, Manong? Ano masama kung nandito pa kami sa labas? Matanda na kami. Tsaka hindi ka naman namin inaano Sagot naman ng isa niyang kasama. Matapos itong marinig ng matanda, tumawa lang naman ito habang naglalakad papalayo. Hindi na ito pinatulan nila Sandro sa kadahilanang ayaw nilang masangkot sa gulo. Ilang minuto pa ang lumipas, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang ginagawa sa gilid ng kalsada. Bale, nasa 10:00 pa lang yon ng gabi, kung kaya't hindi pa sila nakakaramdam ng antok at pagod sa kanilang mga katawan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng kakaibang huni ng ibon sa paligid. Gulat na gulat noon si Sandro sa kadahilanang ang ganoong uri ng ibon naririnig lamang niya tuwing gabi sa kanilang probinsya. Palagi ding sinasabi noon ng kanyang ama na kapag marinig nila ang huni ng ibon na yon, kinakailangan nilang isarado ang lahat ng mga bintana upang hindi sila mapasok nito. Matapos itong maalala ni Sandro, agad naman niyang sinabihan ang kanyang mga kasama na pumasok na sa loob ng kanilang tahanan. Subalit nang marinig ng kanyang mga kaibigan ang kanyang mga sinabi, tinawanan lang siya ng mga ito habang nagsasabi ng, Ano ka ba naman, Sandro? Ordinaryong ibon lang yan. Ba't ka ba natatakot? Tandaan mo wala ka na sa probinsya nyo. Nandito ka na sa Maynila.
Pero kahit na alam kong huni ng ibon na yan. Masama yan. Tara na, pumasok na tayo. Sagot naman ni Sandro habang dahan-dahang binubuksan ang pintuan ng kanilang tahanan. Matapos nitong makapagsalita, tinawanan lang naman siya ng kanyang mga kaibigan na para bang hindi nito siniseryoso ang lahat ng kanyang mga babala. Maya-maya pa, bigla naman sila noong natigilan nang masipat nilang tuluyang tumalikod ang liwanag ng buwan sa buong kalupaan. Sa pagdilim ng paligid, hindi na nila nagawang masilayan ang bawat isa sa kanila. Pag-ikot ng paningin ni Sandro sa lugar, bigla naman siyang napaupo sa sahig nang masipat niya ang isang lalaking nanlilisik ang mga mata na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Naaamoy na niya dinoon ang amoy lupang balat nito at ang napakalansang bahong kumalat sa buong paligid. Halos kisap mata lang noon ang naging pagitan nang bigla siya nitong titigan habang nagwiwika ng, Binalaan ko na kayo. Hindi pa rin kayo nakikinig. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paghablot ng nilalang sa dalawa niyang kasama na mabilisan ding naglaho sa paligid. Wala nang nagawa noon si Sandro kundi ang pumasok sa kanilang pamamahay upang magtago sa mga kamay ng nilalang. Kinaumagahan, maaga pa niyang hinanap ang dalawa niyang kaibigan dahil sa labis niyang pag-aalala. Wala din siya naging tulog noon sa kadahilan ng hindi niya magawang maipikit ang kanyang mga mata. Pagdating niya sa silid pahingahan ng mga ito, bumungad sa kanya ang dalawang napakahimbing ng tulog na parabang wala man lang kakaibang nangyari noong nagdaang gabi. Dahil sa nakita noon ni Sandro, ninais niyang bumalik na sa kanilang tindahan upang magbantay. Ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para naman kahit papaano makalimutan niya ang tungkol sa kanyang mga nakita. Habang abala sa pagtitinda noon si Sandro, doon na niya nakita ang dalawa niyang kaibigan na kasama niya noong nagdaang gabi. Pagsilay niya sa pagmumukha ng mga ito, doon niya nakita ang humpak nitong mga pisngi at lubog na mga mata. Tulala lang din ng dalawa at parabang wala ito sa kanilang mga sarili. Ilang ulit man niya itong tawagin sa kanilang mga pangalan noon, nakakapagtakang hindi siya nito pinakikinggan. Dahil sa mga pangyayaring yon, muli na namang kinutuban si Sandro ukol sa naging kilos ng kanyang mga kaibigan. Hindi naman niya ito maipagtapat sa kanyang tiyahin, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mapapahiya lang siya. Kinahapunan, doon na nag-umpisang magduda si Sandro sa dalawa nang marinig niya itong nag-uusal ng mga katagang kahaling tulad ng inuusal ng lalaki doon sa simbahan. Paulit-ulit ang ginagawa ng mga ito, kung kaya't doon na siya naglakas ng loob na kumprontahin ng dalawa. Anong ginagawa niyo? Bakit hindi kayo tumulong sa gawain namin kanina sa tindahan? Wika ni Sandro. Nang marinig naman ito ng dalawa, nagtinginan lang ito habang nananatiling walang imik. Pagsilay nilang hahawakan na sila ni Sandro, agad naman nilang tinapik ang kamay nito habang nagwiwika ang isa sa kanila ng, "Huwag mo kaming hawakan! Wala kang karapatan!" Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong umalis ng walang kahit na anong sinasabi. Dahil sa pangyayaring yon, ninais niyang magbigay ng espasyo sa dalawa upang mapag-aralan ang kasalukuyang aksyon ng mga ito. Ilang araw pa ang lumipas, napapansin na noon ni Sandro na mas lalong lumalala ang nagiging aksyon ng dalawa. Kung noon hindi nito nasagot ang kanyang tiyahin, ngayon para na itong kung mga sino kung umasta. Yun na din ang namumuno sa kanilang tindahan na parabang sila na ang may-ari. Dahil sa mga nasilayan noon ni Sandro,
Napagpasyahan niyang gumawa ng hakbang upang sawayin ang mga ito. Isang araw, habang abala siya sa tindahan, nakita niya ang dalawang nagsisilid ng mga kamangyan sa kanilang bulsa nang walang paalam. Hoy! Ano ba kayo? Hindi ba kayo titigil? Malapit na kayong palayasin ng tiyahin ko. Alam nyo ba yon? Anong pakialam namin? Palayasin nyo. Wala kaming pakialam. Sagot naman ng isa rito. Nang marinig ito ni Sandro, agad naman niya itong nilapitan at sinapak ng napakalakas sa pagmumuka nito. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't nagkaroon sila ng pagtatalo sa mismong tindahan ng kanyang tiyahin. Nang hindi na maatim ng kanyang mga kasama ang kanyang pinapakitang ugali, bigla naman siya nitong sinunggaban at pinagtulungan. Sa puntong yon, wala nang nagawa si Sandro kundi ang lumaban at magpumiglas sa pagkakahawak ng dalawa. Madali naman niyang naiwaglit sa kanyang katawan ang isa sa mga ito dahil sa hindi yun gaanong kalakihan. Nang makahanap na ng pagkakataon si Sandro para gumante, agad naman niya itong ginawa ng walang pag-iisip. Halos tumagal ng ilang minuto ang kanilang pagbubuno hanggang sa dumating ang kanyang tiyahin para sila'y awatin. Matapos ang mga pangyayari, doon na nagpasya ang tiyahin ni Sandro na palayasin ang dalawa. Bago umalis ang mga ito, panayang ginagawa nitong pang-aasar at pang-iinsulto sa kanila na para bang hindi na sila nito nakikilala. Pinalagpas naman ni Sandro ang mga bagay na yon alinsunod sa pagsuway ng kanyang tiyahin. Kinagabihan, silang dalawa na lamang ang natira sa loob ng kanilang tahanan. Hindi pa kasi noon nakauwi ang asawa ng kanyang tiyahin na tumungong Baguio upang magsaod ng mga gulay na kanilang ibinibenta. Sa paglalim ng gabi, habang nasa kasagsagan ng pagtulog sila Sandro, bigla naman silang nagising nang marinig nila ang paggapang ng isang tao sa taas ng kanilang bubong. Madali nila yung natunugan sa kadahilan ng gawa sa yero ang bubong ng kanilang tahanan. Habang patuloy nila itong pinakikiramdaman, dahan-dahan naman nilang inihahanda ang mga tabak na naroon sa loob ng kanilang tahanan. Sa isip-isip kasi nila noon, maaaring mga akyat bahay ang kanilang naririnig sa itaas ng bubong. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang napasipat si Sandro sa isang bintanang naroon sa kanilang likuran nang marinig niya itong dahan-dahang bumubukas. Pagsilay niya doon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang isa niyang kaibigan na nanlilisik ang mga mata. Agnas na ang bumpunan nito at halos kalbo na ang buong ulo nito. Butot balat na din ang katawan ng kanyang kaibigan nang masipat niya itong pilit isinisiksik ang kanyang butot balat na mga kamay sa isang maliit na siwang ng bintana. Pagtingin doon ng kanyang tiyahin, agad naman yung nawala sa kanyang paningin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa paligid, naging panatag naman sila nang maramdaman nilang umaalis na ang dalawa. Hindi na nila ito pinagtangkaan pang labasin, gawa ng ayaw na nilang malagay sa alanganin. Kinaumagahan, naging palaisipan naman para kay Sandro at sa kanyang tiyahin ang mga nangyari noong nagdaang gabi. Upang mawala na sa kanilang isipan ang mga nakakapangilabot na nangyari, napagpasyahan nilang kumain na lang ng masarap na pagkain. Sandro, bumili ka nga sa merkado ng karne. Humanap ka na din ng mga pansahog para makapagluto tayo ng masarap na sinabawan. Wika ng kanyang tiyahin habang kumukuha ng pera. Nang marinig ni Sandro ang sinabi nito, agad naman niya itong kinuha at dali-daling tumungo ng merkado. Paglabas niya sa kanilang tindahan, bumungad sa kanya ang asawa ng kanyang tiyahin na kararating lang galing ng Baguio. Oh, Tiyo, kamusta ho ang lakad ninyo?
Bungad na tanong ni Sandro pagsilay niya rito. Ayos lang naman, iho. May lakad ka ba? Pagbalik mo rito, tulungan mo ako, ha? Sagot naman ng kanyang tiyuhin. Matapos nilang mag-usap, agad namang tinungo ni Sandro ang merkado. Sa pag-iikot niya noon sa lugar, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang dalawa niyang kaibigan na nagtitinda ng karne sa isang pwesto. Kasama nito ang lalaking nasipat niya sa simbahan na siya namang labis niyang ikinabahala. Nang magkatitigan sila ng mga ito, agad naman siya nitong nilapitan habang nagwiwika ng, Dito ka na bumili, Sandro. Ang karne namin ang pinakamasarap sa lahat ng karneng makikita mo rito sa buong Baklaran. Nang marinig ito ni Sandro, ninais naman niyang magsawalang imik habang patuloy na pinagmamasdan ang buong paligid. Maya-maya pa, hindi na siya noon nakapalag sa dalawa kung kaya't ninais na lamang niyang sundin ang nais ng mga ito. Doon nga noon bumili ng karne si Sandro sa kadahilan ng nakita niyang magaganda nga ang klase ng karning naroon sa pwesto ng dalawa. Matapos niya noong bumili, agad din naman siyang umakyat pabalik ng kanilang tahanan. Iniabot niya lamang noon sa kanyang tiyahin ang mga nabili niyang karne para makatulong sa kanyang tiyuhing naghahakot ng mga gulay. Habang abala sila noon sa kanilang ginagawa, bigla na lamang silang natigilan nang marinig nilang sumigaw ng malakas ang tiyahin ni Sandro. Sa sobrang pag-aalala ng magtiyo, agad naman nilang pinuntahan ang kasalukuyang kinaroroonan nito. Pagdating nila noon sa kusina, natagpuan nila itong nakadapa sa sahig habang itinuturo ang kalderong pinaglulutuan ng kanilang ulam. Dali-dali naman itong nilapitan ni Sandro at pagsilay niya sa loob ng kaldero, bigla namang bumungad sa kanya ang isang napakasangsang na amoy ng kumukulong tubig at karne. Sa puntong yon, doon na niya tuluyang nakumpirma na karne ng tao ang kanyang nabili sa murang halaga. Bagaman hindi niya alam kung kaninong katawan noon ang kanilang niluluto, isa lamang ang pumasok sa kanyang isipan at yon ay ang mga katagang, "Alipin na ng aswang ang aking mga kaibigan." Matapos masipat ni Sandro ang nilalaman ng kaldero, dali-dali naman niya itong isinilid sa supot para itapon. Hindi na niya ito pinakita sa kanyang tiyuhin nang sa gayoy maiwasan nila ang maaaring gawin itong pagwawala sa merkado. Dahil sa mga pangyayari, kung kaya't ang tiyuhin na lamang niya noon ang umalis para bumili ng kanilang ulam. Galit ito sa kanya, subalit hindi na ito gaanong binigyang pansin pa ni Sandro. Habang silang dalawa lamang ng kanyang tiyahin ang naroon sa loob ng bahay, napag-alaman niyang nagawang mabasag nito ang sabulag ng karne dahil sa pagbuhos ng isang tasang likido ng kalamansi. Matapos nilang magkausap noon, inilahad ni Sandro ang pinagkunan niya ng karne sa merkado. Magmula noon, pinagbawalan na siya ng kanyang tiyahin na bumili doon upang maiwasan na ang ganoong pangyayari. Ilang araw pa ang lumipas, wala namang naganap na pagpaparamdam ng kanyang dating mga kaibigan sa kanilang tahanan. Maaaring umiiwas na ang mga ito, gawa ng alam na ng mga nilalang na naroon na ang tiyuhin ni Sandro. Pagsapit ng linggo, napagpasyahan naman nilang magsimba sa simbahan ng Baklaran upang humingi ng patnubay at awa sa ama. Habang nananalangin si Sandro, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang paglapit ng isang lalaki sa kanilang kinauupuan. Pagsilay niya rito, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanyang mga mata ang pagmumukha ng lalaking kumuha sa dalawa niyang kaibigan. Sa puntong yon, agad naman siyang niyakap ng kaba at takot, gawa ng alam niya sa kanyang sariling aswang ang lalaking yon. Ilang minuto pa ang lumipas,
Doon na niya narinig ang pag-uusal ng nilalang sa dialekto na hindi niya talaga maintindihan. Nakakaramdam na din siya ng sakit ng kanyang ulo na parabang may kung anong bagay ang gumagalaw rito. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang inakbayan ng lalaki at kasabay nito ang pagbulong nito ng, Sa susunod na makita pa kita rito sa simbahan, may kalalagyan ka na. Ayokong makita ka pa rito dahil alam kong pinagmamasdan mo ko. Tandaan mo, iho, babala ito alang-alang sa hiling ng mga kaibigan mo. Iwan ko na kayo. Maligayang araw. Matapos nitong makapagsalita, agad naman sila nitong iniwan ng walang kahit na ano pang sinasabi. Dahil sa mga narinig noon ni Sandro, yung mismong oras na yon, napagpasyahan na niyang magpaalam sa kanyang tiyahin na bumalik ng probinsya para makapagpahinga. Idinahilan niya noong nangungulila siya sa kanyang pamilya upang wala itong masabi sa kanya. Nangako din siyang babalik sa oras na makapagpahinga na siya ng maayos sa kanyang kinagisnang tahanan. Bago sumapit ang sumunod na linggo, nakauwi na nga itong si Sandro. Baon-baon niya noon sa kanyang isipan ang babala ng aswang at ang pangakong kailan may hindi na siya babalik sa Baklaran dahil sa minsan niyang naging karanasan sa aswang sa simbahan ng Baklaran. Okay, opinyon ko sa kwento. Tanungin ko lang muna kayo. Okay lang ba sa inyo to? Sunod-sunod tayong aswangan? Kasi para sabihin ko sa inyong lahat na nakikinig sa akin ngayon, ang kwento natin tungkol sa aswang ay nasa 30 mahigit. So, pwedeng sunod-sunod na puro aswang lang yung mapapakinggan ninyo. Kasi sa totoo lang, ang daming tao may karanasan tungkol sa aswang. Hindi ko na mabilang. Kung tutusin nga, parang puro gano'n na lang yung kwento natin dito sa channel. Kasi puro gano'n na lang yung mga napapadala sa atin na kwento di ba? Pero wala naman tayong magagawa. Tsaka gustong-gusto natin to, di ba? Kasi napapansin ko kapag tungkol sa mga multo, engkanto, ang hina ng views. Pero pag aswang, yan talagang gustong-gusto ninyo. Hindi na ako magbibigay ng opinion sa kwento kasi alam ko naman na taong 1970s, 80s, 90s, putok na putok yung pagkalat ng mga aswang dyan sa Baklaran. Hindi ko na rin sasabihin kung ano yung relihiyon ng pinagbibintangang aswang dyan sa Baklaran, pero napakarami niyan. Gumapang pa yan hanggang Quiapo. Kaya yung mga OG talaga na nakatira sa Maynila, literal sa lalo na dyan sa Baklaran area, papunta ng Quiapo, basta yung mga palengking malalaki yan, talagang maraming aswang dyan. Marami nang nakapagpatunay. Tsaka may isang relihiyon na palaging yon ang pinagbibintangang mga aswang. Pa-comment naman ako ng aswangan lang kung talagang trip nyo yung mga ganito. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.